everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. For today's Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen and I'm back with my favorite shirt. Usapang flabby arms tayo. Marami akong nare-receive na request about dito. Kaya lang, medyo nahihiya akong gawan siya ng video kasi medyo problema ko rin yan dati. I made 4 small changes sa lifestyle ko and lahat ng yon i-share ko sa inyo sa video na to. Tip number 1, avoid sugar and carbs. Madaling-madali na lang to sa inyo kung nagkikito kayo o kaya naglo-low carb diet kayo. Pero kung hindi naman, okay lang yan. Reason kung bakit medyo flabby yung arms natin is because of fats. Pero wag kayong magalit kay fats kasi hindi naman si fats yung may kasalanan din. Medyo magulo pero si fats, biktima lang po siya kung bakit siya na-trap sa ating katawan at kung bakit nagkaroon tayo ng flabby arms. Na-trap si fats sa katawan natin kasi naging present si carbohydrates at saka si sugar. Today's menu, mainit na bagong saing na rice, tapos crispy pata, and malamig na coke. Diba ang sarap? Pag pinasok mo yan sa katawan mo, hindi alam ng katawan mo na crispy pata yan. Ang alam ng katawan mo, ang pinasok mo sa kanya is sugar from soft drinks, tapos yung carbohydrates na galing dun sa mainit na rice, tapos fats and proteins na galing kay crispy pata. Ang gagawin ng katawan mo, i-convert niya into small tiny molecular pieces para magamit siya ng katawan mo. Yung mga nutrients, vitamins, minerals, magamit yun ng katawan mo. And at the same time, merong makukuha na source of energy yung katawan natin. From fats, nagkaroon tayo ng fatty acids, tapos from carbohydrates and sugar, nagkaroon tayo ng glucose. Yung dalawa na yon, parehas sila na source of energy. Ibig sabihin, pag gumilos tayo, i-burn sila ng katawan natin. Pero kapag present si glucose, yung fatty acids, si fats, hindi mo na siya gagalawin ng katawan natin. Dahil source of energy siya, itatambak lang yon ang itatambak ng katawan natin. Saan? Siyempre sa bilbel, sa braso, sa hita, sa ilalim ng baba, kung saan-saan. Ibig sabihin, hanggat merong glucose, hindi tutunawin ng katawan natin si fats. Eh diba, si glucose, galing yan sa carbohydrates, galing rin siya sa sugar. So, kung gusto natin na matunaw yung taba na meron dun sa loob ng ating jiggly arms, kailangan tatanggalin muna natin si glucose. Para matanggal si glucose, syempre ititigil natin yung pagpasok sa katawan natin, yung mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng glucose sa katawan. Nagets nyo, di ba? Dahil gusto natin na mawala si fats, ibig sabihin, tanggalin muna natin yung pagkain natin ng carbohydrates and sugar. Sino si carbs and sugar na kailangan nating iwasan? Rice, pasta, bread, potatoes, and soft drinks. Tip number 2, take collagen. Yung skin kasi natin, para siyang spring. Kapag nag-gain tayo ng weight, imbis na mapunit siya, nahahatak lang siya, nasi-stretch. Kaya lang, kung yung skin mo nahatak for a long period of time, ibig sabihin nag-gain ka ng weight, let's say overweight ka for 10 years, 5 years, so nahatak yung skin mo ng ganun katagal. Tapos bigla kang nag-lose ng weight, yung skin natin, syempre, hindi siya ganun kabilis na makaka-recover. Kaya nagkakaroon tayo ng saggy arms. Nangyayari yon sa kahit nasa ang body part na for a long period of time, medyo na-stretch ng konti tapos biglang lumiit. Ang responsible dun sa flexibility ng skin natin is si collagen. Tapos kapatid naman ni collagen, si elastin. Si collagen, siya yung nagbibigay ng firmness and strength sa skin. Tapos si elastin, siya naman yung nagbibigay ng elasticity sa skin natin. For example, nag-gain ka ng weight from this, biglang naging ganyan, kalaki yung tiyan mo. Ang mangyayari yung skin mo, hatak. Sino yung responsible doon? Si elastin. Kaya lang, ang mangyayari, si elastin masyadong excited, magpaka-stretch, hindi yan titigil hanggat hindi siya hinahatak ni collagen. So, ang mangyayari,
nag-gain ka ng weight, elastin, stretch, tapos si collagen, hanggang dyan ka lang po, hanggang dyan ka lang muna, enough na yan, saka na tayo ulit mag-stretch pag naubos na ni ate yung cheeseburger dun sa table. Ibig sabihin, without collagen, itong si elastin, tuloy-tuloy lang yung pag-stretch niya sa skin natin. Kaya kailangan natin si collagen. Ngayon na na-lose na natin yung weight na yon, itong si collagen, magde-demand na ulit siya kay elastin. Hatakin mo na po yung skin ni ate, pabalik kasi nagsasag na yung skin niya, wala na yung mga taba-taba niya. Kaya lang guys, due to aging, yung katawan kasi natin naturally nagpo-produce talaga siya ng collagen. Kaya lang again, due to aging, tapos yung bad na diet natin, yung collagen production ng katawan natin na naturally, sagana naman talaga dapat, paunti lang rin ng paunti. Dahil kakaunti si collagen, hindi susunod sa kanya si elastin. Kaya magte-take tayo ng collagen para ma-increase ulit natin yung collagen na meron tayo sa katawan. At kapag nangyari yon, babalik yung nagsasag natin na arms, magbabalik loob siya sa katawan natin para maiwasan natin yung pagsag ng mga, hindi lang sa arms, kung hindi, anything na nagsasag sa katawan natin. Medyo brief lang muna yung discussions natin guys about collagen. Alam nyo naman, usually mahaba yung mga videos natin, pero today kasi nasa YouTube pop-up Manila set ako. And yung si Derek baka makatulog kapag nag-explain ako ng mahaba. Kaya on our next video, i-explain ko yun sa inyo in detail. Anyway, for tip number 2, ang gusto ko lang naman talagang sabihin is mag-take kayo ng collagen. Kung marami kayong budget, merong mga collagen na naka-tablet form. Kaya lang masyadong malalaki yon, kaya hindi ko favorite yon. Pwede rin yung powder naman, yun yung favorite ko na hinahalo sa coffee. Or pwede rin yung liquid form. Nasa vial yon na maliliit na siya, na shot siya. Every day, tapos after nun, every other day, ganun. Hindi ko alam kung paano siya tinitake kasi nga medyo pricey yun, so hindi kaya ng budget ko. Tip number 3, exercise fasted. Pagdating sa saggy arms, hindi enough yung diet. Yes, maganda si diet kasi syempre mapapaliit natin yung arms natin. Pero para magkaroon siya ng magandang shape, kailangan natin yung exercise. Para naman ma-maximize yung effect nung exercise na gagawin natin siya on a fasted state. Kasi when we exercise on a fasted state, ang biniburn ng katawan natin is yung stored fats na meron tayo. Ganito yan guys. Si ate number 1, kumain muna siya before nag-exercise. Si ate number 2 naman, nag-exercise muna siya. Si ate number 1, ang gagawin ng katawan kapag nag-exercise, ang tutunawin muna ng katawan niya is yung kinain niya. Kapag naubos na ng katawan niya yung kinain niya previously, saka pa lang nila i-burn yung stored fats na meron siya. Ito namang kabilang ate, dahil hindi siya kumain muna, yung katawan niya walang choice. Kasi dahil hindi siya kumain, wala silang mahahatak or wala silang magagamit na source of energy. At dahil active siya, syempre kailangan niya ng source of energy. So saan niya ngayon kukunin yon? Yung katawan niya ngayon magpa-plan B. Kukunin niya yung source of energy dun sa stored fats na meron siya. Ibig sabihin, yung mga fats na meron siya sa bilbel, sa braso, especially, kasi ito yung tinatarget natin, at sa hita at kung saan-saan man, doon kukunin ng katawan niya yung source of energy. Kapag nangyari yon, syempre, paliit din ng paliit yung fats na meron tayo. Tip number 4, do arm exercises. Since nag-exercise ka na in a fasted state, ibig sabihin yung katawan mo, binaburn na niya yung stored fats na meron ka. Kung ano yung area na busy, yun yung mas maraming stored fats na binaburn ng katawan natin. So, dahil ang target natin is yung saggy arms natin, ang gagawin natin is arm exercise. Meron akong hinanda na 5-minute arm workout para sa video na to, pero instead of adding that to this video, i-upload ko siya separately para mas madali nyo siyang masundan. Maliban sa proper diet and exercise, consistency is the key. Kailangan susundan mo yung diet na nag-e-enjoy ka. Kung nag-e-enjoy ka sa keto, sa low carb, then i-follow mo yun. Kung hindi naman, then maghanap ka ng diet na para sa'yo. Tulad dun sa tip number 1 natin, hindi mo kailangang i-follow si keto, si low carb. I know yung channel natin is specific kay keto and low carb, pero hindi ko kayo pipilitin. Basta i-avoid nyo lang yung rice,
pasta, bread, tapos yung mga sugary na pagkain. Okay na yun. Basta consistent lang kayo. Malaki yung improvement na magagawa nun sa saggy arms ninyo. May gagawin kami ngayon.